Yes. Hoy, luway-luway mo na. Bata mo lang doon. Parang ano? Diri ka na gud nakukontento. Diri pa naubos yun. Kuda mo man. Sirip na ka na nga. Di ka nagpupunas ang sit-on. Di ka na naman nakukontento. Daghanon ang pagkaon. Punasin na ano mo. Oh. Mas-wing ako. Punasin na mga sipon niya ha. Sipon mo man. Punasin ang sipon mo gab. So, dito ka na. Yung si Ashling. Hi. Ako na rin. Ay, na sa imo, Gab. Ako dun. Asa? Ako yan. Kumakanto ko tayo dito sa tulog. Kita. Mamaya na, kaya nag-ano pa kita. Napamunay ko na kita. Tapoy ako. Kaya naman ako ay. Ano po? Ano ba? Kuya Rab. Ano ba? Rita. Ako lagi kuya Rita. Yang. Wala ka. Oh, yeah. Aksidente mo yun si Asa. Magkabot pa lang.